sa lahat po ng mga sumusuporta po sa labore team. Uh, ito ay isa sa mga gusto kong i-share dito sa vlog namin. Yung mga nasulat ko pong mga no novels. Actually, I have 15 novels already na hindi pa po napapublish pero nabookbay na po siya. Wala lang po akong chance para i-publish yung mga kwento na ito. Actually, lahat ng mga kwentong to ay um uh, masasabi kong ako po yung mga gumawa, likhang isip pero yung iba po dito ay mga true to life story po ng kwento ng mga malalapit sa puso ko mga kaibigan, mga kakilala, yan, ikwento po nila ito na aking pinagtagpi para mabuo tong mga nobela na ito actually pipili po tayo dito ng ah uh, isa sa mga i ko ngayon or araw-araw natin pag-uusapan kumbaga itong isa sa mga ito uh, maghintay ka lamang sa panulat po ni Benz M. Labore ang nakalagay ako po yon ako po si Benz Labore ginawa ako po itong nobela to nung nasa Saudi pa po ako noong year 2000 to 2007 pero nagawa ko po to 2006 po yata pero nabukbain ko na po dito sa Canada hindi lang po siya napapublish itong maghintay ka po ay kwento po ito ng pasahero sa aeroplano na akin nakasakay pumunta po ako sa Dubai noong 2006 para po uh, mag audition sa Pinoy Brig Brother um, pagbalik ko po ng Jeda, uh, nakasakay ko po siya sa aeroplano pero bago po kami sumakay, nag uh, waiting time po namin dun sa gate number 15 na alala ko is 6 hours. So si Kabayan, ang pangalan po ni Kabayan ay si Victor. Ayan, si Victor po yung may-ari ng kwentong ito na inspire po ako sa kanyang kwento. Bali ang kwento po niya, uh, kaya po siya nandun sa Dubai, papunta po, nag-connecting flight po siya sa from Uh, Philippines to Dubai Dubai to Jeddah. So doon po kami nagkita sa Dubai. Din nagkasakay po kami ng eroplano Papun nag-eroplano ayun. Nagkakwentuhan po kami sa gate habang nag-aantay po ng flight namin. So kay Victor po itong kwento na ito. Bali uh, actually nung nakilala ko siya doon sa airport, uh, napansin ko po na malungkot po siya. Pero siya po yung unang nag-approach sa akin na Kabayan saan po kayo sabi niya sabi ko, uh, papunta ako sa Jeddah. Pabalik po ako ng Jeddah, ayan. <clears throat> so sabi ko, saan po kayo patungo? So sabi niya, Jeddah nga rin po siya. Then, bigla na lang, nagsabi siya sa akin na, ayun, sabi niya, galing ako Pinas, kukunin ko sana yung pamilya ko. Pero nung pag-uwi ko, wala na sila. So, doon ako, doon inagaw yung pansin ko, doon sa sinabi niya sa akin hindi ko man po siya lubusang kilala pero naagaw po yung attention ko sa kanya kaya sinundot ko po na ano pong nangyari sabi ko to sabi niya umuwi ako na Pilipinas para kunin sila pero wala na yung asawa at mga anak ko so nagkwento na po siya it e, doon po nagsimula yung kwento kaya ako na inspire so it ko lang po doon na si Victoria isa siyang OFW sa Jeddah na ginagawa po ang lahat para mabigyan po ng magandang buhay yung pamilya niya. Dahil hindi po magkasundo yung magulang ni Victor at saka yung asawa, napilitan po yung asawa niya na uh, umupa ng isang apartment. So, nung lumipat na yung asawa niya sa apartment, doon nakilala ni ni Catherine si Alfred sa, sa apartment. Actually, isang siman po si Alfred based doon sa kwento po ni ni Magdalena Victor. So doon po nakakilala yung si Caterina at saka si Alfred na nagkaroon po sila ng relasyon. Yun doon po nagsimula lahat yung kwento ni Victor kung bakit uh, nangyari po lahat ng ito. So bilang isang ama, uh, bilang isang ama si Victor Uh, malaki yung sama ng loob niya sa asawa niya kasi habang nasa abroad siya, hindi niya inaasahan na mangyayari ang lahat ng ito. Uh, isa pa dito, uh, yung napulot kong aral dun, uh, syempre yung hirap po ng mga OFW dito sa abroad, minsan dapat pahalagahan po natin, hindi po natin isalawang, isawa lang bahala yung mga pagtsatsaga nila, paghihirap at pagsasakripisya sa mga pamilya na pamilya natin na nagbibigay sa atin ng kabuhayan. Ayun, um, masasabi ko lang kay Victor, alam ko kung nasaan ka man ngayon, alam ko na marami kang na-inspire sa kwento mo, pero siguro mas maraming ma-inspire kung na ma ko to. Pero hindi ko naman pwedeng sabihin lahat yung mga nangyari. Na, nabigyan ko naman po siya ng twist sa dulo. So, ngayon, uh, masasabi ko lang, ang naging learnings lang ng kwentong ito ay pagka, uh, pagpapahalaga sa mga ibinibigay na sakripisyo ng ating mahal sa buhay. Hindi, siguro, naging uh, mahina yung asawa niya kaya nagagawa niya yun. Pero yung abangan niyo po kung napublish to, nagkaroon po siya ng twist kung bakit maghintay ka lamang. So habang kinikwento ni Victor yung kwento niya sa akin, doon ko po lahat na buo kung paano isulat yung kwentong to. Ayan. So, mamaya-maya, sasabihin, actually, maraming kwento to. Siguro, pag-uusapan muna natin ngayon itong kwento na ito, ha? So, mamaya, babalikan ko po kaya. Hello, ako pa rin po si Benz M. Labor. It, naitigil ko lang po kanina yung pagsasalita ko kasi yung isa sa mga anak ko, tawag ng tawag sa akin, umiiyak sa baba. Kung naririnig yung background, Ayan, um, Maghintay Ka Lamang, uh, isa sa kwento na aking naisulat, nakapupulutan po natin ito talaga ng aral. Ang pagpapahalaga sa pamilya, ang pagpapahalaga sa ating kapwa, pagmamahal sa ating uh, minamahal na asawa, sa ating mga anak. Lahat po ng mga kwento iyon ay napapaloob dito sa Maghintay Ka lamang. So, kaya ko ito sunulat, I think... Mm, isa, ako kasi, uh, based dun po sa, hindi naman po ganun yung kwento ko ha, pero I mean, mapagmahal din po ako sa pamilya. Nararamdaman ko yung sakit at hinagpis ni Victor habang kinukuwento niya lahat sa akin yung mga nangyari. So, Bilang tao, bilang mga nakakasalamuha natin yung mga tao. Iba-iba po yung kwento natin. Iba-iba po yung mga naibibigay natin kwento sa mga tao. Kay Victor talagang tumataksyas sa akin. So marami na rin po ako nabiyahe. Yung pag-uwi pa -pag na Pinas, pabalik. May mga nakakasakay po ako. Iba-ibang mga kwento. Ito po, ito po talaga si Victor. Ang isa sa mga nagbigay sa akin ng inspirasyon para isulat ang kwentong ito. Yan. Maghintay ka lamang. So, uh, kaya nag nagkaroon po ng title na Maghintay Ka Lamang kasi sa dulo, uh, nasubaybayan ko rin po kasi si Victor mula sa, kahit nung nawala, nagkahiwalay po kami ng air, sa airport, nagbigayan po kami noon ng email, I think, or number. Tapos, ina-update niya ako. Anong, kamusta na po? Yan. Kamusta na, nagchichismisan lang. Ayun, na, na sabi rin niya, siguro mga ilang buwan din yun na, um, na nagkikip in touch siya. Sigur, kasi jedarin rin po ako. Ayan. Uh, nagkaroon siya ng panibagong uh, pag-ibig, kumbaga. Uh, siguro, uh, naghanap din po ng, uh, tawag dito, ng bagong pag-ibig si Victor para makalimutan lahat yung mga nangyari sa kanya. Pero sigurado ako na yung mga natutunan niya sa past relationship niya ay naibigay niya sa panibagong uh, pag-ibig. Siguro mas iingatan niya pang pa pamilya, mas alagahan. Uh, naamin din naman ni Victor sa akin na may pagkukulang siya. Yan. Pero bilang asawa sana niya, kahit may pagkukulang yung asawa niya sa abroad, kaya na ginagawa niya yung pagtatrabaho doon para mabigyan sila ng magandang buhay kahit naging mahina o maging mahina tayo uh, ang unang-una po nating balikan ay yung pagmamahalan yung mag-asawa ayan, di ba ang galing ko mag-advise ano na uh, ibig sabihin, tayo kasi pag may, ano tayo ang panghahawakan lang natin ay yung pagmamahal at tiwala natin sa isa't isa, ayan kahit ano pang mangyari, kahit ano mang mangyari na dumating Siguro, ano, uh, hindi naging mahina man tayo, pero lagi nating tatandaan kung bakit nabuo yung pagmamahalan, yung pamilya natin ay dahil sa pagmamahal natin sa isa't isa. Walang masama na maging mahina, pero dapat lagi nating iisipin na ang kapakanan ng uh, pamilya natin lagi ayan sa kay Victor, uh, sana mapanood mo or mabasa mo ito. Actually, wala na akong contact sa kanya. Siguro, pag nabasa mo ito, matutuwa ka na naisulat ko yung na ipangako ko sa iyo noon. Actually, na sa eroplano kami, nabanggit ko na nagsusulat ako ng kwento. Ipinaalam ko po ito ng kay Victor noon. Sabi niya, sige, bigyan mo ako ng kopya. Pero after that, eh, nung mga panahon na yun, hindi ko pa siya natatapos. Hanggang sa umalis ako ng Jeddah, hindi ko siya nabigyan ng copy hanggang nung dumating ako dito sa Kana dito ko palang po siya na finalize at saka itong nakabookbind yan ito isa, I think pang lima pang lima ko po ito nasulat yung one to four, mamaya ko na po ito sasabihin pero ito lang yung napili ko ngayon na pag-usapan natin Ayan. sa lahat po ng gustong sumabaybay sa mga naisulat kong nodobela na mag-subscribe lang po tayo sa Labor Team Yan. The Real Story Edition. Actually, ang Laboratory Team ay mayroon po kaming iba't ibang content uh, which is the the Liabori Team, the food trip edition, Yan. Laboratory Team the ki the kids travel edition, ayan, bulol pa doon. Then yung isa Liavori Team, The Real Story Edition. Yung Real Story Edition yung mga ginagawa ko, ginagawa ng pamilya ko, ng mga anak ko. Yan yung mga Real Edition namin. Kaya sa mga sumusubaybay, patuloy po kayong susubaybay at kakapit. <laughs> kung ano nang sinasabi ko dito. Ayan. Mm, siguro, uh, mapapangako ko naman na marami kayong matututunan. <laughs> Isa sa mga na mga nasulat ko talaga. Kaya... Sa susunod po, magkita-kita po tayo ulit. Salamat!